Opo. May huli na kagad daw. Ay mga kamandaragat Kanina to. pa nakalagay din eh. Oh, malaki na oh. First blood. Lapo. Ayos Pag nyo din. apakan yan mga kamandragat at yan ay magugulo. Ano isda niyan? Ang laki. Maliit lang yan. Ay maliit lang ba? Dahil na anggaray, ganso. Woo! Ayos! Kakaibang isda yan ah. wala, wala, wala kang butanding baga yan. Butanding o, nananabi. Ano to, anak ng butanding? Ayun mga kamandaragat, kapag po may buwan, nakasanayan na po ng mga kamandaragat natin dito na na mamingwit ng gabi. Ayan, ito po yung gamit nila na ito yung gamit nila na pamingwit. Ayan. Hindi makita masyado. Ayan, pamingwit. Kung tawagin naman po dito sa amin, patapon, kasi mamimingwit po andito lang sa gilid ng yan, sa gilid lang ng aplaya o gilid lang ng dagat. Lima yan. Habang naghihintay po ng ng high tide, kasi high tide po siya nalabas ang ang isda. Sila, sindi sila ng apoy. Din. Wala pa yung mga kamandaragat natin na iba eh. Mamaya abangan natin. Yan ang buwan oh. Anong pain niyo dito? Anong pain? Yan mga kamandaragat, low tide pa kaya hindi pa kami nagpapatapon. Gahanap pa sila ng pamain na umang. Yes. Din, dito na Kamandragat kami. Ngayon mga kamandaragat, dumating na yung nanguha ng pamain. pawis na pawis. Ito na. Ngayon nakuha nila oh. Anong tawag niyan pre? Umang. Umang. In English? Hermit crab. Hermit crab. Yan o. Ayun yung Tapon ng isa nating Kami lulusaw muna. Lulusaw mo muna dyan. Lusaw mo pa. pangang. Para mamaya. medyo makulimlim. Oh, may huli ba ka? Ano yan? Opo. May huli na kagad daw. Ay mga kamandaragat Kanina to. pa nakalagay din eh. Ayop na yun. Ang ganda ng huli oh. Lapo, malaki na oh. First blood. Lapo. Ayos Pag nyo din. apakan yan mga kamandragat at yan ay magugulo. Ayop, nakabitaw. Ay! Kanina pa pala to. Kanina pa yan, di na pinahapan daw. Kanina pa yan, di na pinapasok. Napansin. Ayos, first catch mga kamandaragat. Unang sibad sa patapon. Catch and cook. Hamaya namin yan doon oh. Ilalagay po dyan sa Hamaya iihaw namin to mga kamandragat. Hintayin lang namin maka 10 kilo. Hindi. Sa akin. Yung ginamit niya ito ng ako. Kala ko nagbibiro, may hero na pala. Kahit nakabano. Lunok na lunok ano. Oo, buo pampain. Tapon mo ulit. 1-0. Bagong taon. Malupit yung tapon ni Jojo ano. Yan, umalis ka dyan, matamaan ka dyan. Ay sa agad, kakarating ko pa lang mga kamandaragat. Ako agad Ang bida. Pinas. Yun. Said. Tapon na natin ito ng malayo. Said. Sana? Hindi bumagsak. Nasaan ang niyan iba? Sabi ko dyan ay umang. Ayun mga kamandaragat, ang ginagamit namin na pamain ay umang. Ayan. Ayan po yung gamit na pamiwas. Tingnan po natin kung paano niya itatapon. Itatapon lang po sa sa bandang palaot. Kaya po ito siguro tinawag na patapon na tinatapon palaot yung Said. yung biwas, ay yung hook. Ayan po. Para po maitapon siya, kakabitan siya ng bato.
Yan, bengkang. Makastay mo agad. Ferris wheel. Katulad nung kay ano, Jojo. Yun, sinapo na. Kamandaragat, parang yung tapo niya ay may sibad. Baka biwas din yung daladala mo. Paras may huli yan? Laki yan. Ay, marami man yan. Huli? Ito, bato. Ay! Ay, bato. Ferris wheel style. Yan. Ina, baka ulo yan. Old model style. Oh. Ayos. Layo nun. Dati ganyan pa ini. Lalaban yung huli. Madami lang nadadali kaya tinigil na. Naman. Naman lang. Tik-tik rin. Ayos yun ah. Yan, paam. Meron pa dyan. Dali yan. Isa dito yung natapos. Gabi pati. Yan. Mataan. Talagang wawik. Pag tumumba, libat na. Ayan, marami po tayong ano dito oh. Mga kamandaragat na nag-aabang. Bang sa ano? Nag-aabang sa sibad. Para naman taga-Burian. Ayan mga kamandaragat, nakadali na yung ano, old model style. Baka bato yan. Mga prank yan. Kaya, Ano yan? Ano isda yan? Ang laki. Maliit lang yan. Ay, maliit lang ba? Dahil na ano, nanggaray, ganso. Woo! Ayos! Ay, lumod. Nalumod. mag-umpisa na ho ang paninibad. Ayos na. Second catch ito. Dali na ang ulam natin. Kaya sigilya. Ah, Yan, 30 point. asan yung ano? Doon sa may taas. Baka makawala. Inalagyan. Uy, maipon. Okay, sa pulo yan. Ayos na. Dalawa na ito. Mga kamandaragat. Nako, kadres na lalagyan. Ah. Ayos na. May pang ihaw na mamaya. Ano, Talingan. Yan, marami tayo ditong mga nakaabang na ano na nag-itcha ng ano ng patapo nila. Anong pamingwit nila. Ayan po. Walang lasa. May huli yan, wala. Ayan po ang pangalawang pagtapon ni ano. Oo, tamaan tayo. Yes. Na, nagkasa na. Nag-isa din mo siya. Mamaya tibat na ito. Roy. Mamutok na, makandaratat. Liwanag oh. Yes, paubos na yung ano nila, bonfire. Hakutan nyo ng kahoy. Ito mga kamandaragat ay ano, nakakasanayan na ng mga kasamahan natin dito na mandaragat na ganito ang ginagawa. Kapag may buwan, ayan ang buwan oh. Ilang hiliran na sila dun oh. Dalawa pa lang yung nahuli. Pero mas maganda daw ang sibad kapag ano, kapag pataib o pa high tide. Pasensya na kayo sa ano, sa background na basura kasi kakagaling lang sa bagyo kaya yan, ganyan pa ang itsura, hindi pa nalilinisan. Yung tinapo na.
Ayun mga kamandaragat, medyo nananahimik yung ating mga kamandaragat dito. Kasi yung mga ano nila, hook nila, sumasabit. Low tide pa kasi. Na muna ako. Ano yun? Palut. Ayan oh. Maghihintay pa kami ng ano, ng high tide para maganda ang ano, maganda ang sibad. Papainit daw muna po. Ayun oh. Painit muna. Para paka... Pag mainit na ang ulo, ayos na. May kasi bakit na bangis. Yung pulutan. Inupulo na po na ating isang kamandaragat. Magpapahinga daw muna. Mamaya na ulit kapag high tide na. Bonfire. Tabing dagat habang maliwanag yung buwan. Ito na ano yan. Ayan mga kamandaragat. Muna tayo ngayon. Nakakatulong din yung paghisiga nila o pag gawaan nila ng ano, ng bonfire kasi yung mga basura dito sa tabing dagat na naipon dahil sa bagyo nasisilaban na ngayon. Mabot ng pain. Ah, meron yata ah. Anong pakiramdam mo ba? Anong yung lagay? Hindi mapalagay. Baka isipin nila mga umaga yan. Gabi po ngayon Gabi ito mga kamandaragat ah. Ano yan? Kasag? Kuray. Sumabit na naman. Mamaya na ulit pagtaib. Magpainit muna kayo. Oh. Nagpapainit na doon oh. Kaway-kaway dyan mga aso. Kaway. Katabi na naman tayo nito. Lalay lang. Sabi ko. Ayun mga kamandaragat, high tide na kaya parang dito daw sa isang palatandaan nila may ano na. Yun. May parang may sibad na. Sibad. Ano? Sibad. Sibad? Sibad yan. Sibad. Ayun na. Hilahin mo din. Malaki, malaki. Malaki yan. Malaki yan. Malaki. Ganso. Malaki yan. Malaki. Ah puta na ano yan? Kakaibang isda yan ah. Malaking butanding baga yan. Butanding o. Nananabi. Ano to? Anak ng butanding. Ano din? Lubo na baga. Buluman. Ano yan? Butanding. Anong tawag dyan? Musi. Musi, musang. Ba, may ngitiwas ba? Nakakatinik ata yan. Hindi, lambot pa tinik. Bakit mo ano yun? Hindi man wala. May bios pa man yan. Hindi niyan. Ay, nakakain ba yan? Ewan ko dito. Nakakain ba ito? Nakakain. Kain niya pag malaki. Pakawalan muna natin mga kamandaragat at hindi naman yata ito makakain. Nakakatakot to kainin. Din, pakawalan mo muna din. Pakawalan mo, maliit pa. Papatigil mo kaya di pa. Pati, ako na. Huwag mo dyan dito. Sige, pakawalan mo na. Pakawalan ko na. Tanggalin mo yung biwas. Baka mamatay. Uwi na sa inyo. Dubo baga. Buhay pa yun? Baka gusto mo mangguluhin na yung haping. No? Ayun mga kamandaragat, nailuto na namin yung isang isda dahil hindi na sinisibadan, niluto na lang oh. At habang kinakain, nanood na rin kami ng vlog namin oh. Vlog.
Ayan mga kamandaragat. Nagtsatsaga pa yung ating isang kamandaragat dito. Ito na yung tubig sa kalapit namin. Ito yung isa, hindi pa naluluto. Pa rin sumusuko.